Hi guys, ngayon karating ko lang, tapos may binili akong sapatos sa kanila guys, kay Laika, tapos kay ito yung t-shirt na white. Ngayon dito, papasukat ko sa kanila guys. Dali Laika. Yes, Laika. Happy si Laika, oh, ayan. Oh, isukod siya. Dili kay sa kuan man na pag-display dito. Sige, isukod daw. Isukod daw kaigo kay og di kaigo, uli ko na lang na ha. Di bitaw pailisan lang man na. Yan, kasi guys, malaking tulong sila sa akin. Kasi nag-ano sila magbantay sa bata. Sakto lang tayo, madakan pa na ko. O, di ba? Igo ko na. Na. Yan. Igo sa imo hatcha. Uy, 39 maning usa, kanang usa 38. Ta, mao man din ako. Day na. Ha? Uy, pataka ra man katanawa isa. Yan. Ya makita nang kuan. Tulagin ning tatakta. Oh, diba? Ayan, kay Laika guys. Kasi nag-agawan sila. 38 kay Laika kasi medyo maliit yung paan niya. Tapos kay Cha-Cha, ayan. O, 39 sa imo Cha, no? Igo, Cha, ko na isukod daw. Yeah. Isukod daw. Dali lang kay laban. Di ba gid? Nindot Cha, ko na isukod. Ito si Cha-Cha. Ayan, happy kay si Cha-Cha guys. Kasi wala silang ibang sapatos na kanang pang puli-puli guys. Kaya ayan. O, happy kay si Cha-Cha ay na, di ba? Thank you. Ikaw like ka. Kuno. Oh, kanindutan aon ay. No, nindot kayo pero anya like ka sa may mong may istorya ana. Salamat. Okay, ikaw Salamat talaga ka biskwila. salamat sa pagbantay Cha sa akong anak pag-alog. Si Cha-Cha kasi tig-alog. Tsaka si Laika ito layod kay naglihok. Kanipin. Yan. T-shirt nga puti tig-usa mo ka James. Sunod adlaw na lang. Ayan. Sige, suko daw Cha. Gagmay? Pwede man na siya. Sunod adlaw na imuha dong. Si James Tama laman. Sukod daw. Sukod. Sukod. Tama laman. Ha. Kasi wala silang kanang puli-pulihan nga t-shirt. So ayan, nakasapatos. Okay, di ko na lang napailisan no kay sakto lang man. Okay lang. Ayun na. Batigid maron. So, di ba? Nindot kaayo no? Di ba? Nya unsa man imong may istorya kay sapatos Cha? Unsa man imong may istorya nga nana kay sapatos pang unsa ni puli-pulihan. Pero magmedyas gid mo para dili dayon siya magkahugaw, di ba? Tapos kuno nindutan aon ay ang color niya. I-attract like na. Ngayon guys, tapos na sila nagsukat ng sapatos nila. Tapos masayang-masaya sila kasi may pang-araw-araw na sila na sapatos. Sa mga hindi nakakaalam, kaya binilhan ko sila guys. Sila yung inuutusan ko ba. Cha, kuhaan ni. Lika, kuha na to. Batay sila. Kadali. Nakakatulong sila sa akin minsan. Kasi minsan kanang ginatawag na ko sila dali-dali. Kaya nagpapasalamat ako sa kanila kasi kanang wala akong ibang kanang matawag. Kaya so thank you kay sa ila. Kaya binilhan ko sila guys para naman makakatulong ako sa kanila. Ayan hindi pa tapos sila sa kakasukat-sukat tapos si Cha-Cha naman humana ka Cha. May t-shirt siya nga puti. Tapos sila ka naman tig-isa silang t-shirt. Meron ding sapatos tsaka unsa ganito like expanded Envelope. Tapos patanaw ako like Ano ako? Kaya nagpapalit makakag-expanded envelope. Imo man Ako din tapos may binili ako guys. Ito yung binili ko. Yan. Ito may binili akong mantika. Kalahati lang to. Yan kasi sobrang mahal ng mantika ngayon. Kaya at saka meron din tayong binili na tissue guys sa ng baby. Tapos mansanilla. Ito lang naman ang binili ko kasi wala naman tayong pera at ang mahal ng bilihin ngayon. Kahit anong bilhin mo guys sobrang mahal. Kahit anong pili mo lahat mahal na talaga. Tapos yung asukal dito sa aming lugar guys, ang mahal ng asukal, hindi na mabili guys or hindi ka na magkape ba.
Kaya para na lang makasave ka. So ngayon, shout out sa asawa ko dyan. Karating ka na ba sa iyong destinasyon? At shout out sa aking ate. Salamat sa pagsundo at lalo na kay Binji Buanghog. Thank you sa libre na sakay. Kaya save ka kay kasi para makasave ka guys ng pamasahe para lang sa importanteng lakad. So ayan guys, karating lang namin ni Aljin. Ayan si Aljin. Hi kang papa nak. Hi kang papa. Daddy, magkikita. Sige, kumusta si papa? Hi pa. Abot na to siya. Hi pa. Kakarating lang namin guys. Sinundo ko si Aljin. Ang oras ngayon is alas 10 kasi yung labas niya. Kaya ngayon sinundo ko na siya kasi nagtawag yung papa niya doon sa guard. Tapos na daw yung klase nila. Kaya ayan, sinundo ko na naman siya. Kanina hinatid ko ng umaga. Ngayon sinundo ko na naman. Pag si Alisan, si Laika at Cha-Cha guys. Siguro hatid ko na naman to guys para malapit-lapit na lang yung lalakarin nila. Open. Opo. Tapos iluwa nini mo ha. Si malamoy nini mo. Ayan si Aljin Palangga. Hi ka papa na. Opo. Tatay. Nagbaon pala si Cha-Cha. So ayan. Pakita natin. Nagbaon si Cha-Cha. Oy. Gutomon siya dito sa eskwelahan kaya nagbaon si Cha-Cha. Yan. Tapos yung binili ko na t-shirt na white, sinuot na nila. Tsaka yung shoes guys. Ayan, di ba? Ang ganda. Ang sexy ni Cha-Cha. Oy. Hi ka mama ninin Cha. Hi. Tapos si Laika, si ate. Mahulog ka diha. Mahulog ka. Tapos si Laika guys, ayan, hindi niya sinuot yung si Laika, hindi, ay gito'y tubig pa nga na lang mga tutsa. Wala kaming tubig guys. Kasi ilang araw na siyan yan, hindi nag-deliver dito ng tubig. Kung asa na siya dapit. So ayan, walang laman yung mga baunan na sa tubig. Dalhin na lang nila guys, kaya para doon na lang sila hingi ng tubig sa kanilang guro. So si Laika, ang suot niya guys, ambot, mangani na siya. Tapos, hindi niya sinot yung white t-shirt niya na binili ko kagaya kay Cha-Cha kasi may dumi daw kaunti kasi nabasa niya. Magkambal yan sila yung sapatos niya. Yan magkambal yan sila. Yung binili ko kanina guys, sinuot na nila agad kasi daw, parang magaan sa paa daw nila ba. Ayan, di ba? Happy ka ba? Happy! Okay. Ikaw Aljin? Papa. Guwapa ka. Guwapa si Aljin. Tinalang God. So, karon guys, hatid ko saglit yung mga pamangkin ko at kapatid ko kasi para naman hindi sila gaanong haggard. May sito si Aljin. Binilhan ko siya guys kasi sabi niya, uhaw daw kuno siya. Tsaka kanina ang lakas ng ulan doon sa Placer. Tapos dito ang kanang walang ulan pala. Yung bahay namin kita-kita kayong buslot. So ayan guys, hatid ko na naman sila, naka-ready na. So ayan, yung dalawa, naka-ready na yan guys. Tapos si Cha-Cha asa na. Ayan guys, hatid ko muna sila. So thank you for watching. So, bye-bye guys. Bye-bye na Aljin. So ayan guys, yung dalawa hinatid ko. Tapos wala naman kaming tubig guys kasi nga hindi nag-deliver dito si Yan. Yung tubig. Ang daming container, walang laman kasi ewan ko kung nasaan na si Yan Yan. Tapos, yung dalawa hinatid ko, ayan, na lang ako ng tubig. Bumili ako ng isang container kasi wala na talagang tubig. Grabe, ang kapoy na nako kaayo.